Welcome to my channel. Enjoy watching. Sumaro sa 40 dias sa pagkanda ni Jesus kan Paschal Mystery. Ito si Paschal sa pagkanda. Kaya kita man, nag-aaral kita sa journey ni Jesus. Okay po? 40 days mo kita. Kaya napulan mo kita na mag-ayuno, magpamigbi, mag-ayuno, asin maglimos. Kaya yung paagi na inihirong tulong ini, harigi, ng Korisma, malabanan ka ang sugod. Ang sugod. So, kaya yung 40 days pa lang yun. Yun sa itong pagkilapaglaban, spiritual battle. Laban sa karatan. So, tulong tintasyon, 40 days. Kaya hindi magkakan ang 40 days? Paano ma-explain sa science? Kang Ash Wednesday, nag-fasting ba? Ang iba, nagkubog-kubog na. They kaya, mag-fasting. Pero, paano ito ma-explain sa science? Kaya pong explain sa science na 40 days di magkakan. Nakita po mga tugang, nagugutuman kita pag yung tulak na magkamayo ng lamang. Ngayon? So, tapos, pag itong mga stored fats, yung mga bilbil, mga bilbil sa tulak, kung ano sa ilang bilbil, kung sa ilang pa. Kakakanong kang hawak mo, tayo ang kakanong kang lawas. Kaya nga stored fats, yun ang maging energy mo. Kung camel. Kaya dapat kayo taba-taba, pigi-exercise yan, patatanggal yan. Kaya si Jesus, nag-fasting, itong lawas niya, talagang nagsarabik, na natada sa namasel, nag-kill siya. Nag-fasting siya for 40 days. Magugutom, maluluyan ka na lang, pag itong stored fats, itong tabata, mayo na siya. Maanamahan ng lawas. Kaya nag-principle kang ginapol na low-carb diet o keto diet. So, pitry ko po yan, 3 years na akong fasting. Ibig sabihin, 3 years na po akong twice a day lang nakakan, lunch and dinner. So, dahil kong maluto, dahil kong ulam lang, low carb. So, ibig sabihin, gulay o may fish. So, pero may pamahaw, kapisa na. So, kagan po kaya, pamangkin. Tapos, pagkapamahaw ka nila, itong kaya na pamahaw. Ang next kong kagan, pagkatuhan, na 11:30 to 12. Next meal ko is, it will be no snacks, no sugar, no rice, no pasta, no bread. So, 3 years, ako, kaya pa lang. Na-realize ko, nagtatataba naman ako. Kasi yung body talaga adjust. So, kaya siya. So, kaya siyang day magkakan for 20 days. Stored fast. Kunya, kung ginibo kang sugod, siyempre nasa disyerto. Si Jesus gutom na. Kaya, nagdulog sa iyo yung demonyo, sabi niya, nasusurat. Ay, hindi, sabi na, kung aking kakan Diyos, sabihin ang gapong ini na maging tinapay. Nagsiram-siram ang pandisal na makapagutong ko. So, ang sugot na dibuhon ni tinapay, kakanon. Ano po nito mga tugang, nasugot, yan po na concupiscence. Yan po niling sugot in laman. Yan po na kasaalan sa laman. Yan din itong taste, comfort, drinking, eating, drugs, drinking, etc. Flesh, related po yan dyan, sugot. Pero paano malabanan? Sabi ni Jesus, nasusurat, bago sa tinapay sa mabubuhay ang tao. So, ibig sabihin, ang basihan ni Jesus kang pagsimbag sa sugot,
Iyong tataramon, nasusurat. Kung halika sa Deuteronomy, nasusurat. Kaya nilabanan ni Jesus ang sugot sa panikan tataramon ng Diyos. Nasusurat. O, ibig sabihin, hindi siya na nabubuhay. Ang tamang mga tugang, hindi man nabubuhay sa kasiraman sa buhay. When in fact, pag ang tao na yung control sa iyong lawas, sa kakamong, yun ang ikakaraot niya. Okay po? Pamagit ang control, ang tao, yung mga agi mo niya, kada yung disiplina sa kakay, makakanin pamahaw, makakanin alas 8, makakanin alas 9, 9:30 makakampa, alas 11, makakanin alas 3, maraming disiplina. Okay po? Kaya po ang isinusunod, dahil ka kontrolado kang sa iyong lawas. Physical appetite sa mga kaya. Yung mga tao na, hindi ko lumay kaya, o sabi ng doktor, okay, dahil ka na mag-smoking. Ang lungs mo, nag-aalam na. Iba ng kulay. Dahil ka na ngayon mag-inom, ang liver mo, ano na, sulo na. Sabi ko na, hindi ko talaga ngayon kaya ngayon. Kaya mag-inom. Ibig sabihin, uripong talaga sa imong lawas. Ikaw mga tao na, alam ko na sugar mo, blood sugar. Di naman parakakan ng super maluto. Angkot si Agong, nagwawala. Kakadaman ko na niya ako. Yung mga tugang na, dahil ang control sa iyan. Kundi, mas paurugon ang isip, karahayan. Okay, pagkos na sa tinapay, kundi tinapay ng buhay. Ang tinapay na sinasabi, si Jesus Christ. Okay, gawa ng santa na nabuhay sa Eucharistia, kasi nagpaparakakan, Eucharist, tayo ang buhay nila sa Koran. Ibig sabihin, kita, sa kinaban, kita nabubuhay para lang sa siram, komportabling buhay. Nabubuhay kita para sa Diyos, para sa kamurawayan. Kaya, nadaog ni Jesus ang ilo. Susunod, kadua, isinagat siya sa pinalingan ng gabos na kahadian. Sa bukid, pinalingan, inapo na kahadian, kamurawayan, kasikatan. So, sugot din ano yan? Mata. Inot, sugot din laman. Ikadua, sugot din mata. Ano yung sugot din mata? Yan po mga dugang sa English, pagiging greed. Ano ang greed? Sa Bicol, ano yan? Pagiging sakim. Kaya ba minsan mga tao nag-iriwal dahil sila sa daga? Nag-iriwal dahil sila sa kwarta. Nag-iriwal dahil sila sa politics, magtugang, pinsan, magkabarkada, best friend. Nag-iriwal sa kwarta, business. Wala ko lang mga istorya kaya. Friend ngayon, barkada, nag-join sa business, nag-iriwal pagkatapos man ang friend. Because of money. Greediness. Iyan ang sa ikalawang sugot na mag-possess ka ng kwarta, ng wealth, super-sobra. Kaya baga ang tao, rin kauntukan. Siguro mga tao, mga tao na mayaman na rin, parang ka nauntok. Kasi kabasugan sa kapangyarihan. Kaya yun ang kamutakan mo sa Pilipinas. Punta ng patrios. Kasi imbalance. Ginurap na kita, bubutuhan pa. Harap-harapan na kitang dinaya. Binubutuhan pa ng mga Pilipino. Hindi ng patalpakal. Bubutuhan pang senador. Ano nang nag-dispal ng kwarta? Number 1 pa o number 2, number 3. Yun na rin sa'yo. Kita, hindi na na-adam. Tutang ng Diyos is because saltuan sa itong pagpili. So, greediness, ang pagiging sakit. Pero paano dinawag ni Jesus yan? Sabi dito. Again, sinabi niya, nasusurat sa dili. Ang kaguranan mong Diyos, ang sasambawan mo ay sasalan ang paglilingkudan. Ibig sabihin gani, nasusurat again, scripture, basihan, katarangan, na ang kinaaban, ay pagsambahon.
Kapangyarihan ba ko ang Diyos? Kasikatan, kayamanan, kwarta, probyedad ba ko sa Diyos? Biyaya kang Diyos, gagamiton para sa kamurawayan, sa paglingkod, sa pagtabang. Hindi po. Kung sayang, sabi nga ni, bako ang tinabang, ikakaraot ka sa imong kalan. Magandang ko mga nagsasamba sa politics, sa kapangyarihan, kayamanan, pero kalagman ang kalibayan. Hindi po. O sa nga ang paglilingkudan sa ating ang Diyos. O failed na naman si demonyo. Ikadua, ikatulong tentasyon. Sinagasa sa templo naman sa Jerusalem, sa alituktok. Anong sabi? O, magpapilulog ka. Kung agit ka Diyos, tumagbang ka, aligin, nasurat. Kamangit, tutugod na sa iyo mo, napantayan ka. O, ano nangyari? Yan naman, sukot, pride of life. Pagkapapo-apaw, na gubago minsan, yung mga sugot na i-aral sa mo, ito na kayo po ng Diyos. No? Okay ang buhay ko. Feeling mo din mo na sa kaipuhan. Pero paano may sabi ni Jesus? Anong simba ni Jesus ko? Dahil mo pagsugutan ang kagulangan ng Diyos. Ikaw po muna ito na klase ng sugot na binigay ko yung tao. Sampot, kagulangan, gulungan mo lang ako sa kapagsisimba na ko araw-araw sa kadulong domingo. Sugot po ba ganyan? Yan ang narizan. Siguro para palang pagdaig ka nagulong, ka na masimba. Kaya, kumbaga, sinusugutan mo siya. Paano tayo ngayon ang kwarisma? Paano dalawa yung tulong-sugot na ini? Sa paggaling tulong pillars of Lent. Ano yun eh? Pamikbi. Ikadua, ayuno, fasting. Ikatulo, paglimos, almsgiving. Ini yung tulong ini, yung pandaog, panlaban sa tulong-sugot na na-experience ni Jesus. E po, enot ang pamikbi. Tama tayo pamikbi ang pamikbi. Sa pagpamikbi, nagpapilig sa to, nakaikuhan ka ang Diyos. Na bakit ang magigiligo, kumayo ang kagulangan. Okay, kapag ang pamilya, gawin ni kapakong babaan. Kaya pundasyon ni pamilya, yung kapakong babaan, Diyos, kumayo ako. Blessing, kadakol blessings, material blessings, sa iyo po yan. Araw kayo na mapakubaba, pirming ang gabos na nag-aabot, a-attribute sa mga Diyos. Ikadua, paano ta daugon ang inaapod na sugot nin laman. Kaya po, laman, comfort, etc. Appetites, physical appetites. Sa pag-ayuno fasting. Sa pagsayuman sa diri, sabihan ko baga, sample na lang, sila may magtulog din yan. Pero may simba. Inuto ng pagsimba. Pero sabi ka, turog na mo ko. Then ako, next time na lang kumasimba. Uwi mo sila, pipiliw mo ang comfort kaysa pagsakripisyo para sa Diyos. Okay po? O kaya mga tatawag sa iyo na sa diri, yung may disiplina. Okay po? Ay, di bali ngaya pagsakripisyo. Kasi na mga kasiraman, pero karaktan. Uy, makusok ang buong fasting. Sinasayumanan sa diri para lasang sa makarahayan. Ikatulo, na panlaban ini paglimos. Kontra yan duman sa kasalan din mata, greediness. Tanong, ang gabos daya ang sa tuya, biyaya ng Diyos. Asin, paano tayo yan, pinapakinabangan, sa bakit yung paghiras? Detachment. Kaya mga tao na detached, generous, hindi po sa santo na libulig yung mga nagtatao, nalauna siya na sa account. Duman sa, kung kaya sa GC, o kaya sa message sa kuya, Father, nag-deposit po kaya akong araw kayo. Di man ako naghahagad. Para po nga sa church project. And big amount, huge amount. Di man ako naghahagad. Pag sinabihan ko, wow, tagulat. Ano po nga, Father, nagbiyaya po ngayon ni Lord, niras bilang niya sa simbahan.
ibabalik ko yan sa iyo, pinabalik mo. You see, detach. Pero pag attach pa ang tao, mas kinikip na si tabo, masakitan magtao. Diba? Pag attach siya sa iya, trupudan. Pero pag ang tao alam niya, na iniyom ako sa iya, sa Diyos yan, kaya niya itao ang bagay na iyan. Diba? Pero may sarili ka, may attachment dito sa buhay. Kung attach ka sa buhay ita, ipag-iimot ang buhay ito sa nagbulangan. Ito dito ang tao. Pero ang detach, arang ka na pagkota rin. Mas buhay ta, talento ta, pagkota yan. Ikay ko yung mga tao. Example, dyan sa may lupi, may project, sila mo yan, si Bamo, yun. O igo dyan na may architect, may engineer. Pero, dahil nagpapabayad. Ano? Halip po ngayon, talento ko, sa mahal Diyos. Kulang pa yung ginigib kong design. Kulang pa yung engineering skills ko, halik lang sa iya. Ibinabalik ko sa kulang pa. You see? Detachment. Pero pag dahil sa detach, ay kamo siya na pagkakwartahan. You know? You see, nangyari sa Pilipinas. Wala ko mga projects. No? Pero, madaling maraot. Pinagkakwartahan eh. Kahirap mga Pilipinas. Like, Bicol Region. Kailangan itong mga itong na-realize itong pagbahagi pa mga tunay. May pala naman si mga refract. Ito pala manipisan. Araw-araw siya na kaya. Mga gapo-gapo lang. Ano nangyari? Kadako na kadam. Kadako na damage na propiedad. Naglantaw si tubig. Kasi because of corruption. You see? Because of greediness. Kung kadakol na mga pangyari sa tuya. Because of greediness. Pero kung ang tao, yaon ang pagmakulog, yaon ang tunay na pagmalasakit, may po mangyari siya rin kaya. Ganda pakalagay niyo, panahon man yung pagmuni-muni, lent, panahon yung pagpuro-puro, bukod man, mas maging bukas ang puso ka ng pag-uhon, kan Diyos ang puso ka, whatever na maging nagkaulangan, kan sa progresyon sa iyo. Ano man nagiging handa. Kaya putunta ang salirita, ano baga ang gusto kan Diyos na pag-uhon sa buhay ka? Ano baga ang gusto niyang tanggalon sa buhay ka? Yeah? Dahil mas maging dayupot kita, kasi madali kitang makaikunin maray na relasyon sa Diyos sa isa. Matindog po.